guwapo na board members sa Northern Samar. Once again, our next to interpret Kuratsa dance is no other than board member Ponon Dubungko Jr. o papatisan ta kay Ms. Charito Antiquera. Kuratsa.
Alam kong atnat yung mga paa at tuhod at gusto nang sumayaw. At this point, bibigyan natin ng pagkakataon na lahat ay maka-exercise ng kanilang katawan.